What's up mga Manoy? For today's video, magkakaroon tayo ng unboxing ng binili kong gamit kanina na siguro itong gamit na to ay hindi na ako makaka-atras mag-build o bumili ng PC dahil nandito na to. Masasayang ito. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na yan at i-ring mo na din yung bell para lagi kang updated sa aking mga gameplay at mga vlogs. At bago tayo pumunta sa unboxing, tignan nyo muna ang nangyari sa akin ngayong araw. Good morning mga Manoy, lang tayo. Ito, yan. Ine-edit ko pa siya ngayon. Matagal talaga ako mag-edit kasi dahil nga yung laptop is mabagal, hindi siya pang edit. Natatagalan ako mag-edit dito. At maaga din ako gumising dahil maraming gagawin ngayong Sabado. Sabado is vlogging day at i-edit ko ng gabi. Sana mapanood nyo kinabukasan. At medyo tulog pa si Madam dun sa likod. Hindi natin pwedeng pakita kasi maglalaba pa ako, mag-grocery pa ako. Basta samahan nyo na lang ako sa araw na to. Sana makaalis kami kasi next week is monthsary namin. Hindi na naman kami makakalabas dahil may pasok sa trabaho. Sana makapasok kami ng mall para makapag-date man lang or maisabay sa grocery yung date para isang labasan lang para hindi tayo labas ng labas kasi nga MECQ pa din dito sa amin. At kung ano pa mangyayari, update na lang namin kayo. Tulog ka pa? Lalaban na ako. Tulong ka? Lalaban na ako? At syempre, Sabado is laba day. Last Sabado, hindi ako nakapaglaba dahil malakas yung ulan at sabi ko sa girlfriend ko na siya na lang muna maglaba. Kaya ngayon, parusa, ako mag-isa ang maglalaba. Kaya, gusto niyo makita maglaba? At syempre, hindi nyo naman ako pwede samahan sa paglalaba lang dahil baka masyado akong sumikat dahil madami sumisikat sa paglalaba at nakasando. Madami pa akong gagawin mamaya, mag-workout pa ako, mag-upload pa ako ng video bago kami umalis mag-grocery. Kaya samahan nyo kami. Let's go! So update lang, aalis na kami, titignan namin kung makakalabas ba kami o hindi. Kung hindi ako nakapag-upload, ibig sabihin hindi kami nakaalis. At sasabihin ko lang, kung aalis kayo, gawin nyo na lang ng isang alis. Siguro kung may mga gagawin kayong iba, pagsama-samahin nyo na lang para maiwasan nyo yung napaulit-ulit na labas sa bahay nyo dahil nga hindi advisable lumabas ngayon, panahon na to. Bago ang lahat, tatanungin muna natin si Madam. Madam, ready ka na ba sa ating Q&A? No. Can't say no nga, parang no. So nakapasok na nga kami sa mall. Unang titignan namin yung pwede mag-dine in, makain, tapos grocery tayo. Gusto namin ramen. So take out lang. So mission failed agad sa una. Bawal mag-dine in. Ano gagawin? Grocery na lang, tas bahay dates na lang siguro. Bili na lang kami dito. Kaya yun, update namin kayo mamaya. So on the way na kami sa Cyberzone. Dito magsisimula, kain ka ng kain. Sarap. So dito magsisimula yung pag-build ko na gaming PC. September pa yung budget ko para sa gaming PC. Pero ngayon ito yung advance birthday gift sa akin ni Madam. Tayo doon, titignan ko kung meron doon. Kung wala, malas ang pagpunta dito. Kung ang babae ay may Watson, kami may Cyberzone. So yun, nabili ko na yung kailangan ko. Yung keyboard tsaka mouse.
wala pa akong 5 minutes dun sa data blitz. Dapat ganun tayo magdesisyon. Bago tayo pumunta doon, alam na natin yung bibilin kasi nakakastorbo din tayo sa ibang tao kasi nga 2 at a time lang at mamaya bubuksan natin sa bahay. So, kung umabot ka sa part na to, eto na ang ating unboxing. Ryan Little. Ryan Little. So, ang una nating i-unbox ay ang Red Dragon Invader Gaming Mouse. Una kong tinignan dito is yung price, syempre sa Data Blitz. Tapos tinignan ko din kung may RGB lights para, syempre yun na may hinahanap ngayon ng mga nagbibuild ng PC kasi nakakadagdag pogi. Kaya buksan na natin siya. Pagbukas natin, yan lang, makikita mo yung manual na hindi naman binabasa. Ang kapal-kapal para dito sa mouse na to. At pagkakuha natin, yon. Medyo mabigat siya at mahaba yung wire niya. Tsaka makapal yung wire. Hindi siya yung parang cord lang. Makikita nyo, ayan o. Makapal yung wire niya. At may mga pang ano siya dito. Siguro di sa mga firing games to. Tapos maganda naman yung pagka-click niya. Titignan natin pag binuksan natin kung pogi. And yon. Yun o. Vlogger na talaga ako. So yun, ito yung itsura niya pag may ilaw. Yan o. Yun o, tunay na vlogger na siya o. Yan, di kita masyado pero aesthetic siya. Aesthetic ba yung tawag doon? Di ko alam eh. Pero, ano? Aesthetic, sabi niya. Maganda siya. Yan o, maganda yung tunog niya. Ready na ako siguro gagaling ako mag-edit pag ito gamit ko eh. Pagiging tunay na gamer tayo pag may PC na tayo. Step by step lang tayo. Ito yung Red Dragon Invader Gaming Mouse. Okay? Nagiging gamer na tayo mga 10%. At ang susunod natin i-unbox, syempre kung may mouse, kailangan natin ng keyboard. Ito ay Red Dragon uli. Makikita natin Red Dragon Rudra Mechanical Gaming Keyboard. Okay, nagiging official na gamer na tayo, mga gaming keyboard. Medyo mabigat yung box niya. Yan, makikita nyo may mga RGB lights dyan. Yan yung mga nakakapogi ngayon sa mga gaming setup. At nabili ko siya ng nasa 1.6 ata. Basta ganun. Konti lang. Yon, naka-bubble wrap pa. Uy, ano to? Di ko alam para saan to ah. Meron siyang kasamang ganito. At yung wire niya, mahaba din. Pwede na. Pag nakita natin, ito na siya. Manual. Hindi natin kailangan. Tapos, oh my God! Mayroon! Sticker! Red Dragon! Baka naman! Bibili sana ako ng Red Dragon na streaming cam pero out of stock sila. Kung may plano kayo bumili ng mga gaming equipment, bumili na kayo kasi in demand ang gaming ngayon, nagkakaubusan ng stock. Ito nga last stock na eh, buti nakabili ako. Yun, review natin, medyo mabigat siya. Hindi katulad ng ibang keyboard. At syempre, pag mechanical keyboard, titingnan natin. Sarap. Sarap. At titingnan natin yung RGB lights niya kung maganda talaga. Oh my God! Napakaganda ng keyboard na to. Napaka-smooth ng pagkagano niya, oh. Naririnig niyo ba? Ang ganda. Tapos, yung pagka-RGB niya, ang ganda. Parang gusto ko na bumili ng PC bukas, pero sa September pa. Kung gusto nyo maging part ng journey ko sa pag-build ng PC, ito yung first part nun. At kung gusto nyo, mag-subscribe kayo, manood kayo ng mga video ko. And that's all. Red Dragon, baka naman! Hindi nyo alam kung gaano kasaya yung mga lalaki pag nakakabili ng ganito. Kung ang babae may mga makeup, kami ganito lang, sapat na. Mas mahal lang, pero nakikita mo yung ngiti ko? Ganyan ang ngiti ng mga lalaki pag nakakabili ng mga
gaming equipment. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, comment, share, and subscribe. I-ring mo uli yung bell para updated ka sa pag-build natin ng PC. Hanggang sa muli, Manoy! Hoy, hoy, hoy!